welcome back to my channel. It's me, Hey Ay, sa inyong madiskarteng kusinera. At today, gagawa tayo ng isa namang pangkabuhayang recipe na sobrang daling gawin ito, guys. At pwede nyo pang pagkakitaan kung paano gawin ito. Well, bago tayo magsisimula, sa hindi pa nakasubscribe, please don't forget to click the subscribe button below and don't forget to push the notification bell para updated tayo sa susunod nating yummy recipe, guys. Ito, kahit wala kang oven, may steamer ka lang, pwede ka na makakagawa ng ating Choco Moist with Yema toppings, guys. Yan. At magsisimula na. Unang gawin, 2 cups ng all-purpose flour. I-sieve lang natin ito. Then 1 teaspoon ng baking powder. At 1 teaspoon din ng baking soda. 1 teaspoon ng asin. Then 1 cup ng cocoa powder. At isabay na natin itong i-sieve. Then 1 cup of sugar. And yes, pwede kayong gumamit ng white sugar. At i-mix lang natin ng maigi ang ating mga dry ingredients. Ngayon, paghaluin naman natin ang mga wet ingredients in a separate bowl. Gagamit tayo ng 2 eggs, then 1 cup ng evaporated milk, isang teaspoon ng vanilla extract, at half cup ng cooking oil. At sa half cup ng warm water, ihalo ang 1/4 teaspoon ng ating instant coffee, then i-mix natin ito ng maigi. At ihalo na ang ating wet ingredients sa dry ingredients. Pa-batch lang ating paghalo hanggang sa wala ng mga lumps. Then, ihanda na natin ang ating malanera. I-grease na natin ito ng oil. At lagyan ng wax paper isa-isa. 6 na lanera ang ating gagamitin sa ating nagawang butter. Isa-isa natin itong lagyan. Then, i-cover na natin ito ng foil. At unahin natin i-steam itong 3 dahil maliit lamang ating steamer. At ilagay na ito sa pinakulong tubig at ilagay na ang steamer at ang pan. Maluluto ito for 20 to 25 minutes. Then gawin natin ang toothpick test para malaman if luto na ang ating cake. If it comes out clean, then it's good to go. Ayan guys, luto na ang ating first batch. Then, habang hinintay nating maluto ang ating second batch, gagawa na tayo ng Yema toppings. At narito ang ating mga kailangang sangkap. 3/4 cup ng kondensada, kalahating cup ng evaporated milk, 2 egg yolk, at 1 teaspoon ng cornstarch, vanilla extract, 1 Nestle Cream, at cheese for toppings. Sa ating pan, ilagay na ang mga sangkap.
Ihalo ang cornstarch sa ating evaporated milk until wala ng lumps. Isunod lang ating condensed milk, vanilla extract, at Nestle Cream. I-mix na natin ito at atin nang lutuin. Yan na guys, luto na ang ating Yema mixture. At ito na rin, luto na rin ang ating cake. Ito yung second batch. Sobrang ganda ng ating pagkaluto. Yan, at tatanggalin na natin ito sa ating lanera. Atin na i-prepare ang 6 na tubs na paglalagyan. Yan guys, ilagay na natin isa-isa. At ito, tatanggalin na natin. Yan, talagang sobrang smooth ng ating pagkagawa. Sa ibang lanera natin, kusa na lang natatanggal at naiiwan itong wax paper. Yan guys, at ito na atin ang hahatiin sa gitna para lagyan ng fillings. Yan, at islice lang natin sa dalawa. Lagyan ng Yema mixture. Then, ipatong na ang kalahati. At lagyan ulit ng ating Yema mixture. At lagyan na ng grated cheese for toppings. Ayan na guys, talagang sobrang nakakatakam ng ating Choco Moist Yema cake. At nakagawa tayo ng 6 na tab. At kung may natira pa kayo mga pang toppings yan, pwede na natin lagyan para mas yummy. Talagang sobrang sarap ng combination ng Yema toppings at chocolate cake. Sarap na di nakakasawa at talagang mapaparami ka at malaki pa ang kitaan. Sa bawat isang tab, pwede mo ito ibenta for 100 pesos at ilalagay ko ang costing at the end of this video. Salamat muli sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo ang ating video. Next is gagawa naman tayo ng isa na namang tipid recipe, kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating next recipe. Salamat muli, and it's me, Kay, sa inyong madiskarteng kusinera. Salamat muli sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo po ang ating video. And again, my name is Ice, ang inyong madiskarteng kusinera. Happy cooking!